Dagon ka ito, DZGB ngunyan. Anainot, pirming nanginginutan. Always number one. Always number one. DZGB, 729 kHz. Enot sa Bareta, enot sa Gabos. Alas 9:05. Hali sa DZGB News Base, ang pinakahuring bareta oras-oras. Nasusugna ang 91 individual na close contact kan 16 na bagong kaso ng Delta variant sa nasyon. Sigun kay Health Undersecretary Maria Rosario Vergere, na 8 ang gikan sa National Capital Region, 10 sa Region 6, 27 sa Region 10, as in 46 ang returning overseas Filipinos o ROFs. Sinabi man ni Vergere na padagos ang pigibong contact tracing para mahanap ang iba pang nakasalak sa 16 na local cases na tinamaan ng Delta variant sa nasyon. Nagtutubod si Vergere na gikan sa ibang nasyon ang mga nadiskubre na local cases kan nasabing variant. Padagos man na pag-aanalisar kan Philippine Genome Center o PGC sa mga samples as in lineage kan kaso ng Delta variant. Yan ang pang alas 9 bareta, halidigdi sa DZGB News Base. Ako po, si Angel Mustaza. Ang mga baretang ini, hatod sa Indo kan mga minasunod. Sangobion Multivitamins Plus Minerals is the generic name of Sangobion Iron Plus. If symptoms persist, consult your doctor. Bear Brand, 10 pesos lang. Siguradong kompleto sa tibay. Neozep Tablet. Neozep, ang mabilis sa sipon at lahat ng kasama nito. Best Cafe 8-in-1 Coffee with Herbal Mix. Awarded as Best Organic Herbal Coffee Brand by the Golden Globe Awards for Business Excellence. Best Cafe 8-in-1 Coffee with Herbal Mix. Mabibili sa mga drugstores at supermarkets nationwide. Naproxen Sodium Scalan. Sa Escalan, mas gagaling ka sa arthritis o rayuma. Tando ay ginto, ibang ginto. Plemex Forte. Plemex Forte, available in South Star Drug, Mercury Drug, and other drugstores nationwide. Mega One. Ang Mega One ay may 21 sangkap para matulungan ka sa iba't ibang karamdaman tulad ng diabetes, high blood, stroke, arthritis, kidney failure, cancer, viruses, at iba pa. Tumawag kay Doc Joey Bitito sa 0998-975-8121 or 0917-853-8933. Sa inyong nadamo, ang pinakahuring bareta oras-oras sa DZGB. Ipinipresentar kan Radyo DZGB. Dapat may manginutan para sa karahayan kang kagabsan. Tingog kan Banwaan. Tingog kan Banwaan. Ini ang magiging boses mo pasiring sa pagkakaburunyog. Problema mo, iboses mo. Ikokonektar sa mga nanunugdan na dapat magtrabaho. Boses ko, boses mo, boses tagabos. Tingog kan Banwaan. Tingog kan Banwaan. Digdi sa DZGB. Tandang ketumbang bang ketumbang ketepe tepe tampam pang ketumbang keping cikitan cikititan tandang ketumbang bang ketumbang ketepe tepe tampam pang ketumbang keping cikitan cikititan tandang ketumbang bang ketumbang ketepe tepe tampam pang ketumbang keping ecstasy. Diyos marhay na Miyerkules na kaagahon sa Indogabo sa muya pong mga paraan tabay. Petsa 21 na ngunyan ka na bulan na Hulyo taon 2021. 7-21-21. Miyerkules, aldaw ka sa tung mahal na inang Santa Maria. Dahil tabi makalingaw, magpasalamat kita sa tuyang mahal na Diyos. Asin, magpasalamat kita kay Mama Mary dahilan sa oral daw na pinag-ahagad niya to sa paagi ka na sa tuyang mahal na inang Santa Maria. Me gusta mi, así, me gusta. Our Mother of Perpetual Help Novena, taod-taod live po yan, alas 5:15 or alas 5:20 sa DZGB.
Ano man ang kasiributan amang Diyos dapat perming enot sa gabos. Happy birthday po sa mga nagbe-birthday ngunyan. Sagkod kita ng alas 10:30 nin pagkaudto tingog kan Banwaan minaimbitar na sa Indo. Mag-iriba-iba kita sa pagikan informasyones dyan sa palibot. News team kompleto po yan. Kumpadring Al Armario, pading Jomar Bien, kumpadring Jimmy Nasalita. And siyempre sa tabang man ni Ants Galero, Renz Luna asin ni Luwens Barcena. Sa Manibela sa Mobil, si Henry Boy Mata. Technical control sa kuyang kapartner ang kumpadre ko. Ale dyan sa Barangay Dapdap, the home of Senyor Santo Cristo. Kumpadreng Naltay Baldo. Sa newsroom, yaon dyan si News Manager Mardela. Sa production center, yaon dyan si Angel Mustaza. Sa IT, si Richard. Ako po ang sa indong servidor sa radyo, ang sa indong pong Public Information Officer ng Bayan. PIO ng Bayan. Ligaspi, Maray na Aga, Bilog na Probinsya ng Albay. Good morning, siring man sa Bilog na Kabikulan. Pati na po supigabot kan sa tuyang puwersa sa luwas kan Rehiyon 5 sagkod sa mga nakalagon sa inman na parte po kan kinaban na sin Pilipinas. Asamuya pong online broadcast, official Facebook page, DZGB News Online. Good morning from the Philippines. Pati naman po siyaon dyan sa YouTube. Ako po si Pio Fernandez. Standby tabi all units. Tanganing makadakol kita. Ang sa kuyang number is 0926015620 sa Globe. Sa Smart, 096175908888. Standby all units ta. Nakontakta na si Honorable Congressman Pido Garbin Jr. kan ako Bicol. Manungod ini sa padagos na pagsubaybay niya to kan dalagan kan istorya in relasyon sa supply, serbisyo nin kuryente digdi sa satuya sa probinsya ning Albay. Latest of which, so satuyang mga konsumidores nakareparo na medyo dai nagtama duman sa primerong projection na kung makakuaning Certificate of Exemption an APEC na magbakal nin kuryente sa luwas kang WESM, medyo mababa ang presyo kang kuryente. In fact, maging si Congressman Joey Salceda suminabay na digdi sa krusada asin sa kahagadan ni Congressman Pido Garbin Jr. na enot nang nag-file man duman sa ERC na investigaran ang pricing asin ang serbisyong ipigtatao both technical wise and everything else kan Albay Power and Energy Corporation. Ngunyan po, hagadan tanin na reaksyon si Congressman Pido Garbin Jr. manunungod digdi asin iba pa mga developments. Congressman Pido, maray na aga si Pio po kan DZGB. Reynaldo Pio. Opo, salamat sa oras and Congressman, may informasyon naman po nakaabot sa Indo na to singil sa kuryente medyo dai pa nagbaba as expected tabi. Hello, Pio. Go ahead po, we're on air po, go ahead. Yeah, yan ang siyang nakuko. Balita, base sa mga damo as padagos na rangay forest. And kita pinaghahalatan ng schedule ang Energy Regulatory Commission sanganing magkaigwa talaga ng susing investigasyon as in audit sa APEC. Bako na sa sa charge kesyo kang electric naman mga ancillary issues or even these are main issues, frequent brownouts, itong mass disconnections, and itong averaging pagbasa kang sa indang pagsisingil sa base sa pag-average lang. So those are the issues. But really the main issue ining pagsisingil sa kuryente hiling ka nagkakaigwa key market abuse or market manipulations brought about by this practice na kadagos gigibo kang APEC kung saan they are at will to choose kain sila magbakal kay kuryente maski mahal
which is not to the best interest of the Albayano community. That's why, Pio, ang pangapu, although igwang certificate of exemption, ang kaipuhan talaga is mag-undergo sa competitive process. The only way to start it, tapuso na ang terms of reference ang ALECO and APEC. Sumiti na yan sa Department of asin sa NEA tanganing maaprubahan na. And once and for all, ang proteksyon kang Albayano, yung ang CSP para magkaigwaki affordable rate sabi. Opo, idukaron ta Congressman and we will listen pag na pairarom kita sa competitive selection process, ano ang benepisyo kaiyan kan konsumidor nin kuryente tabi Congressman? Well, competitive selection process, basically, magkakaigwaki competitive bidding na kung saan mga power generators, mga entratan, mga bid para mas mag-supply ki kuryente sa ALECO, digdi sa Albay. Therefore, para babaan yan, I will give you an example. In a recently conducted of Meralco, duwang SMEC companies na si Fernandez so 20th contract having the lowest bid price. Okay. Duman sa CS sa kang Meralco, so presyohan kang kuryente 4.1 pesos per kilowatt hours and 4.2 pesos per kilowatt hour. Samantalang sa tuya, wala kitang si ang pinagbebenta sa tuya kang SMEC dahil walang si kasi pinagsasabi kang APEC 5.8 sagkod minaabot na 6.8 pesos. Ito ko laon bagang depensa Pio. So this is the disadvantage. Continue exempt from competitive selection process. Ayan, disbentahe permi dyan ang consumer dahil siya at will have the free to whoever power gen can supply their energy requirement maski halangkaw na. Opo. So yan ang mga bagay-bagay market and market manipulation to the detriment advantage of the Albayano consumer. Opo. Papaano kita makakaabot sa punto dapat anong gibuhon tanganing mapairarom na kita sa CSP tabi Congressman? Pero aram mo Pio, haloy na iyan na dapat pinagibo. In fact, pinagtawa na 1 year exemption ng ALECO and then manangudik. Pero nata sa laugan sarong taon, dai na ginibo, dai nagsumite kay terms of reference. No? Nata dai. And then after the expiration, file giraris in ano ang na nata mo lang ninda exempted? Because, siyempre, they are at will. Abo nila ki barato. Mahal. Then they get it also from their affiliate, power generation. Precisamente. So, ang makonsilo pa kayo ni dahil sa laog ki more than 1 year, maayong pinagsumit. That's why, kuya taman maaraman, na bans, ALECO and APEC na di magsumit ng sobret. Because ang sabi ni Administrator Masunsong, ang NEA, sabi niya, no terms of reference yet, the power supply procurement plan is not completely posted yet. So, ini ang pagsakuya ng NEA. So, ini sa mga bagay-bagay na they deliver para sa Kuya Pio. Opo. Kasi, you speak about sarong taon ng another 6 months, ipagtutuyo na yan. Hindi ka magsumit para asin kan itong power supply figure. Kasi siguro, ang sarong taon na nakalipas, Pio, baho na yan na hindi kang sapat na panahon na makapag-submit kay itong POR na ito. And the only remedy that you show to the Albayanos
for you to be exempted from the CSP. Is uh, bako, tama, as in bako, rapat dapat para mas mapagitan ang sa mga konsumidores. Mhm. So, oras, Congressman, I was listening intently, oras na sumitir na kang terms of reference, magibo na ninda yan, buda itong power supply procurement plan, pwede na kitang mapairarom duman sa competitive selection process, tanganing makapili na kita sa ibang tiendahan nin kuryente na makakabakal so apek buda aleko nin barato tabe. Well, tama ka po, but depende naman sa term. Dapat pasiguruhan ng terms of reference. Laro sa feature reference for the advantage of the Albayano consumers is even if there's force majeure, dapat hiring kang ginipo ni Congressman Presley duman sa Isabela na nakuha niya duman sa CS Isabela 2.95 ang pan kang kuryente. Mhm. 2 pesos 90 centavos. And then, duman sa terms of reference, sa Agdinda, maski may mangyaring act of God or force majeure, out na pa, mantinid, makuha, pagsakman sa power generation, then they have to prove that energy requirement. So, it comes from another power generation company as long as it will be on the same price, 2.95. So, yan ang magayon na terms of reference. Yan. So, Oho. at least, mga consumer assured na magtaas man ang demand, baba man ang demand, kang kuryente. Ang May presyo, assurance ang presyo na hababa. iyan. Bako na arog kang exemption, kung sain, maski sain pwede magkuha ining check. And then, maski halangkaw, fight sinda dahil they covered katang competitive election process. Which Iyan. is disbentahe per. Yun po. Congressman, ano ang pagmati mo na ngunyan, one of your colleague, si Congressman Joey is now one with you sa araw kayo ni mga pangapudan tabi, Congressman. Well, tamat ako, Joey. I hope na ang primary agency, ang Energy Regulatory Commission, will schedule the hearing the soonest possible time para magkaigwa na inig kasimbagan and asin mapundo alleged market manipulation, market abuse, padagos na pinagigingtang nangyayari. Dahil, ang tabi ni Pio, look at this. Sabi ko na recently conducted duman sa Meralco, nakakapagtauki 4.1 pesos, 4.2 pesos, samantalang sa tuya, pero may mahal ang pagbebenta Kuryente. kuryente. Pandua, granting na su SMEC, APEC with contract has expired in December of 2020. Ang apot ko, nata su APEC, padagos, akal, kiko. After the contract, considering that from January 2020, January 2021, the Western prices are very low compared to the contract price. Mhm. So, iyo sa mga bagay-bagay. Kasi, baka uman gabos ng oras, mahal ang WSM. In fact, there are certain months na hababa ang supply duman sa spot market. No? Okay. So, palaisipan kita, in spite of the fact na from December January 25 of 2021, ang presyo kang SMEC is 5.4 pesos. Pero ang presyo sa WSM, 3 pesos lang. Hababa sa WSM. Hababa sa WSM, nataday na bakal sa WSM. They say that are for the best class of the Bayano. Again, January 20 to February 25,
2020, 5.6 so benta sa tuya kang SME. Pero sa WSM, ang presyohan is 4.1 peso. Sa Okay? sida nagbakal ka itong peryodong iyan. Nagbakal sa SME. So halang ka na presyo. Doon nagbakal. So, Oo. ani, saro sa provisiones, nagtataram, kang ipita is, if you are a distribution utility, you cannot buy more than your energy requirement sa imong affiliated power generation. Okay? Mm. Which is the case of TEC. More than 50% of their power, more than 50% of the energy Requirement. requirement, so baka linda iyan sa SMEC. TEC, which is in violation of the IPO. Oo. Kasi ang purpose ng batas na ito, avoid market. Sabi, that's why Mhm. dapat nga ni mag-agi, no? Dapat mag-agi sa CIP. Okay. So, pero ini ang which is more anomalous, no? Sabi, Mhm. sang peak to presyo sa WSM, Okay. which is na uminabot 14 pesos per kilowatt hour, mas lalong nagdagan ang pagbakal ni SM na mas Mhm. mahal. Ba? Oo. Sige. Oo. Ang hapot na dyan, nakalinda sa West, pero ay nakumpanya na binakal sa 14 pesos. Okay. Okay. So itong contractual settlement pang-aaramon tapang hearing na igwang copy ka anang kasi igwasindang mga kumbaga regulatory submission sa ERC. So this we will see kung igwang market abuse. Opo. Now, Congressman, sa lay people, kami mga ordinaryong tao, ang nahihiling minsan na, so, klase, kan serbisyo, so kalidad, and so, pamresyohan kasabay na dyan, and igwang mo niyan, there is a brewing demand na pahaleonaan apek, tabi. Pero, sa imong parte, Congressman, anon sa indong end point kay ni, are you with the brewing emotion and ining na public opinion na initabi or tanuson sa naan sistema tabi, Congressman? I know, I fully understand sentimento ka. But mine is Albayanos stable supply of electricity. Okay. Ini ang tangon yan, paagikan sa rong implementasyon ng ARC. No? APEC for its power requirement either through contracting or WSM, but with proper market. Yan sa tuyang sabi din. Dapat, ang sa tuyang concessionaire has the best interest of Albayano. So, makabawi sila, papasa lang subert mga Albayano. So, saro pa dyan, sabi ta is, if we will not undergo, then it may lead to market abuse or manipulation. So, idalion na itong pag-ibog ng terms of reference in itong pag-submit kay itong power supply requirement. Purchase duman sa Department of. But first, ang pinaka-main, get to the bottom, tama ba sa charging? May mga violation ba? I have mentioned, Sir Ipiro. Ini bang frequent brownouts? Acceptable ba? And which is not acceptable. Yes. It has to be, the services must be improved. Then at the same time, mga reklamo na nag-average in mass disconnection. So these are the issues that has to be resolved. Duman sa palayason will not automatically solve the problem. Okay. I think the urgent thing is for the primary agency
conspiracy. Back on this, look into this, investigate and audit APEC, and see whether there's violation of. Opo. So napakalinaw, Congressman. Tanuson sa naan gabos-gabos na yan and mag-abot sa palayason muna tabi, Congressman. Well, kung papalayason pa ang puta may magsasalida daw to. Paano kung dumiklom na sa bulan? Okay. Ang Albay. so ang albay. So sa ngunyan, panaguton ta mo na sa itong mga pinaghihiling ng violasyon asin para maitama ang pagsusupply kang kuryente, ang serbisyo na karapat-dapat para sa mga albayano consumers. Congressman, kung ikaw ka pang gustong idagdag, nasa sa imon oras, go ahead tabi. Well, Pio, iuman sana ang nasabi ko naman gapos. They have said albayanos deserve a stable supply of electricity at a reason. Iuman sana ang pinag-aasam kan sa mga kababayan. Siguro the moment they can give that service to the albayano consumers, bako naman siguro pagtuyaw, pag criticize, kundi pag-umaw naman siguro pansin pasisiring sa APEC. But as of now, we have to make them accountable. We have to keep them honest. Kasi nag-uutik And panlilin lang sa mga konsumidores, bako yan tama. Dahil mga konsumidores nagbabayad tamang bill sa kuryente na hali sa indang taplos as pinagsakripisyo. Okay. So salamat Pio and Marinaldo. Thank you so much mga tugang si Congressman Pido Garbin Jr. kanako Bicol manungod sa istoryang sa kuryente digdi sa probinsya ng Albay. We hope po na malinaw ang gabos. Ang sa tuya digdi, ang endpoint na digdi is for us to have a win-win solution. Ano po? To the benefit kan sa tuyang gabos mga konsumidores ng kuryente. And tama yan na mag-investigar digdang ERC for it to have a level playing field both an APEC, an ALECO, budaan konsumidores ng kuryente and matanos nan mga issues na ini susog sa parametro kan lay. Pag sinabi tang susog sa parametro kan lay, susog sa prosedimento, asin susog sa mga dapat na sunodon na mga probisyones kan sa tuyang mga manlain-lain na batas na pwedeng gamiton manunungod sa bagay na yun. Ano po? So yan po tabi ha. And it's good enough na su APEC man buda sa ALECO, makabintilar man kan sa indang side sa proper forum venue which is the Energy Regulatory Commission dumana magapaluwas nin evidensyas for evidensyas ang mag-inibong na lado and that's for the benefit kan sa tuyang mga konsumidores ng kuryente. Ano po? Botobot kan pala si Malacanang sinyal na dapat itaman mga los. It's 9:33. An oras hatod sa Indokang Rexidol Forte. Lakas banat sa apas. Smart padala. Kayang-kaya na mag-claim anywhere. Basta smart padala. NeoZep Tablet. NeoZep. Ang mabilis sa sipon at lahat ng kasama nito. Surf. Ang Surf Active Clean, mas pinagaling magpaputi, magtanggal ng kulob, at mas pinabango pa. 550 SRP pa rin. Kayang tumapat sa mamahalin. Paracetamol Biogesic. Sa sakit ng ulo at lagnat, piliin ang singgaling ng malakas na gamot at maingat magpagaling. Alagang Biogesic. Ingat! Wilkins Pure. Drink pure quality water with Wilkins Pure. Enervon C Tablet. Enervon C Tablet. Multivitamins Enervon. Pag may more immunity, mas happy. Manny Pacquiao po, mandirigma. Dami ko ng solusyong nasubukan. Pahid-pahid, bitin sa akin. Dito pa rin ako sa hiyang sa akin. Alaksan FR. Isang Alaksan FR, tapos ang sakit ng katawan. Tayo mga mandirigma, mag-uulit pa ba ng pahid-pahid? Kung pwedeng laban na sa isang Alaksan FR. Unilab yan. Ibuprofen and paracetamol is the generic name of Alaksan FR. If symptoms persist, consult your doctor. Ang isinasali na dugo sa tao ay isang lunas na hindi maaaring likhain mula sa mga artipisyal na bagay. Ito ay nanggagaling sa mga taong may mabubuting puso, mga bagong bayani na kusang loob na nagbibigay ng sariling dugo upang makasagip ng isang buhay. Makiisa sa Dugoyanihan sulong sa pagtulong ng dugong Pilipino. Makipag-ugnayan sa pinakamalapit na health center sa inyong lugar para sa schedule ng Mobile Blood Donation Drive.
Isang paalala mula sa Department of Health Bicol Center for Health Development. Ako po si Sena Gayad, Kantaysan, Legazpi City. Sarong benepisyaryo sa irarom kang Ako Bicol Party List Government Internship Program. Dakula po ang sakuyang pasasalamat sa Ako Bicol Party List. Huli ka magayo na programang ini na nagtao sa kuyan in oportunidad na makanood magtrabaho asin matabangan ako sa sakuyang pagklase sa Divine Word College of Legazpi. Salamat po kong saldi ko asin kong Alfredo Garbin. Diyos mabalos, Ako Bicol Party List. Ako Bicol Party List. Katabang na, kasurug pa. With proper diet and exercise. Multivitamins plus minerals is the generic name of Sangobion Iron Plus. If symptoms persist, consult your doctor. Nakaupo, amoy pawis agad. Konting lakad, amoy pawis agad. Sa summer init, ang bilis. Konting galaw, amoy pawis. Kailangan ng kontra, amoy pawis. Yan ang aming nais. Sa wakas, may New Downy kontra amoy pawis. Yan ang sagot sa summer bisis. Amoy ng pawis, huwag magtitiis. Pag New Downy kontra amoy pawis. Based on technical testing and consumer agreement data. New Downy Kontra Amoy Pawis. May 24-hour Kontra Amoy Pawis protection. Downy, magbagong buhay na. I-Downy kontra kulob ang buong labada. Maraming mikrobyo sa lansangan. Kabilang dito ang mga itlog ng bulate na naninirahan sa bituka, nasanhi ng sakit ng tiyan, malnutrisyon, anemia, mababang IQ, at pagbaba ng resistensya. Para makaiwas sa komplikasyon na dala ng bulate, makiisa sa gaganaping libreng purga. Ngayong National Deworming Month, libre, mabisa at ligtas para sa mga batang edad 1 to 18 years old, mga buntis, at mga tao na naapektuhan ng mga sakit na ito. Magtanong sa inyong pinakamalapit na health center para malaman ang iba pang impormasyon ukol dito. Isang paalala mula sa Department of Health Bicol Center for Health Development. Usapang Rayuma. Aroy! Naggamot na ako pero maga pa rin. Pare, mas magaling dyan, Skelan. Check na mas magaling. Mas tipid kesa leading brand. 950 SRP lang. Mas magaling nga. Ayos na ang Rayuma ko. Skelan! Unilab yan. May anti-maga ang Skelan na wala ang paracetamol. Naproxen sodium is the generic name of Skelan. If symptoms persist, consult your doctor. Mas spaghetti tayo. Real ang pasta ko. Real. Sarap, sustansya, sulit talaga. Sarap, sustansya, sulit talaga. Spaghetti Real. Sarap, sustansya, sulit. Basta maray na kalidad na pasta, El Real mo na. Sulit na, value for mommy pa. Bakal na. Realize true comfort and relaxation at Dorotea Resort and Spa, a perfect venue for family outings, couple retreats, and various functions such as weddings, birthday parties, corporate seminars, and conferences. Dorotea Resort and Spa. We have backpackers rooms, standard rooms, deluxe, suite, and a penthouse. Also, relax and rejuvenate with our spa's invigorating treatments, services, and facilities. Dorotea Resort and Spa, Kahugutan, Bakakay, Albay. For reservation, contact us at 0917-777-5734. Find us on Facebook, Dorotea Resort and Spa. Relax, rejuvenate, and enjoy. Only here at Dorotea Resort and Spa. Daddy, malapit na ang pasukan. Kailangan ko po ng laptop. Mag-online classes po kami. Walang problema, anak. Magbihis ka na. Pupunta tayo ngayon din sa Albay Computer Electronic Supplies and Repair. Talaga, Dad? Kompleto ba sa computer accessories ang Aces? Yes na yes, anak. Brand new at dekalidad ang laptop, desktop, printer, gaming gears, gaming desktop with gaming chairs, cell phones, CCTV installation ang Aces. Ang presyo abot kaya natin at may cash discount pa. Hindi lang yan. Ang Aces ay authorized service center din ng Asus, Brother, Epson, Lenovo at Sharp Copier. Lastly, pwede ang loan sa kanila. Anong pinag-uusapan nyo mag-ama dyan? Itong anak mo, ibibili ko ng laptop sa Aces. Kailangan daw sa school. Love, dagdagan mo pa na isang desktop computer. Work from home din ako, diba? Ha?
ACES, located at GFB&O Building, Quezon Avenue, Legazpi City. Please call 480-4963 with branches in Bicol Region. PC Micron Enterprises, GF Allegra Building, J. Lucban Street, Daet, Camarines Norte. PC Micron Enterprises, Unit 1B, Peña Building, Rizal Street, Corner, Burgos Street, Colmonista, Sorsogon City. At PC Micron Enterprises, 023 San Jose Street, Viracatan, Duanes. I-like at i-follow na din sa www.facebook.com/albaycomputer. Agum, puto ba si Madi mo? Uy, Madi, masain ka. Mabakal ako kay Manok sa Nong Smith Shop. Tamaray sa inda, sigurado perming bagong katay ang mga manok. Aw iyo, Marina, sabay na kita. Tamabakal man akong mga paninda. Tamalaag man kaya ako kisalit na negosyo sa Aro. Maray sa Nong Smith Shop, barato ang mga produkto, pwede ka pang mag-wholesale. Tama ka, Madi. Maski ang mga frozen food products ninda, araw kang tusino, longganisa, hotdog at iba pa. Sa Nong Smith Shop ako, nagbabakal. Taabot kaya ang presyo, maray ang kalidad, aprobado pa kang FDA. Ano pa ang piga-alata? Dalian ta na, Madi. Tabaka maubusan kita. Kadakol pati dyan ang nagbabakal. Nong Smith Shop is located at Market Site, Legazpi Public Market. Visit also their other branches in Riosa Street, Cabasan, Quinale, Tabaco City, and Barangay 12, Magsaysay Avenue, Makakay, Albay. Let's be the solution plus sa COVID-19. B. Bawal walang mask at face shield. I. Isanitize ang kamay at iwasan ang kulob na lugar. D. Dumistansya ng 1 metro at limitahan ang pisikal na interaksyon sa iba. A. Alamin ang tamang impormasyon. Plus, suportahan ang FDA-approved na bakuna. BIDA Plus. Bida Solusyon Plus sa COVID-19. Sarong pagirumdom, hali sa DOH Bicol Center for Health and Development. Sa kulog kang payo asin kalintura, anong bulong ang dapat? Han, para sa ako, dapat makusog. Mahal, para sa ko, dapat maingat magparahay. Daina kaipuhan mamili pa. Mag-Biogesic, magkasing kusog, pero maingat magparahay. Arog kaiyan mag-ataman, ag-Biogesic. Ayos! Marita, pwede palang parehas. Ingat! Unilab yan. Paracetamol is the generic name of Biogesic. If symptoms persist, consult your doctor. Paracetamol Biogesic. Sa sakit ng ulo at lagnat, piliin ang singgaling ng malakas na gamot at maingat magpagaling. Alagang Biogesic. Ingat! Eto na ang big moment ni Mami! Nag-spin move! Sabay galon! Sinut ang big Milo Patsy Grocery Card! Basta! Nakascore ng big savings! Save as much as 50 pesos sa new Milo Champion Sulit Pack. Big on milk and energy releasing nutrients! Kaya go big na sa new Milo Champion Sulit Packs. Buy big, save big. Price savings based on cost per gram savings at suggested retail price of Milo 1.2 kilograms versus Milo 300 gram pack. Buy big, save big with new Milo Champion Sulit Pack. Promo runs from January 1, 2021 to April 30, 2022 per DOH FDA CFR permit number 1470 series of 2020. Milo. Buy big. Save big. With new Milo Champion Sulit Pack. Pagkatapos ng napakaraming trabaho, sino ang kaya pang mag-asikaso sa bahay? Siyempre, yung di sakitin. Ang naka-Enervon araw-araw, may more immunity. Tulong para makaiwas sa sakit. With proper diet and exercise. Unilab yan. Multivitamins is the generic name of Enervon. If symptoms persist, consult your doctor. Inihahandog ng Goldshine Pharmaceuticals Incorporated ang Magkape at Magkamilyon sa Jim's Coffee Raffle Promo. Ang isang entry ay dapat may kalakip na 5 sachets. Any combination ng alingmang Jim's Coffee product. Ang mga promo purchase na ilalakip ay dapat may expiry year na 2021 onwards. Ilagay sa puting sobre kasama ang pangalan, edad, kumpletong address, contact number, firma, kung anong Jim's Coffee variant ang inilakip, ang pangalan ng tindahan kung saan binili ang Jim's Coffee at ang promo title. Ihulog ang mga entries sa mga partner outlets nationwide. Magkakaroon ng preliminary draw kung saan 6 ang pwedeng manalo ng 100,000 pesos at 27,000 pesos sa bawat partner outlet. Ang grand draw ay sa December 22, 2021 kung saan isa ang maswerteng mananalo ng 1 milyong piso. 1 million pesos. Ang kanyang partner outlet ay magkakamit ng 100,000 pesos. Mayroon ding 27 winners ng 27,000 pesos each. Magkape at magkamilyon sa Jim's Coffee Raffle Promo. See posters and print ads for more details. Promo period is from April 9 to December 5, 2001. Per DOH FDA CFRR permit number 0133 series of 2001. Lahat tayo may mga mahal sa buhay. Pero hindi dapat mahal ang magmahal. Kaya huwag mahihiyang magtanong. Sa RightMed, gamot na maaasahan. Kayang araw-arawin. Dahil ang RightMed para sa lahat. If symptoms persist, consult your doctor. RightMed, isang pangalan sa gamot na kailangan. Sweldo na, sweldo na, sweldo na, sweldo na. Pili ng Bear
and 2.4 kilogram pack. Kayang araw-arawin ng tibay hanggang sa next sweldo. Dahil mas mura ito kumpara sa patingi-tingi. Sweldo na, sweldo na, sweldo na, sweldo na, naibili ng Bear Brand. Bili ng Bear Brand, siguruhin ang tibay. Tuwing sweldo, bumili ng Bear Brand sa iyong suking tindahan. Tibay refers to Tibay Resistensya nutrients, vitamin C, iron, and zinc with 3 balanced meals. This product is not suitable for infant feeding and is not a breast milk substitute. Magaling pero di mamahalin. Buti may Surf with Active Clean. Galing yan ang mahal. Surf, batay mas abot kaya di kailangang mahal. Surf 550 SRP lang. Galing yan ang mahal. Surf, malinis at mabango pa di kailangang mahal. Surf, tanggal kulob ang labada. Surf with Active Clean. Singgaling ng mamahalin based on lab test versus brand X on polyester. Pero 550 SRP pa rin. Surf with Active Clean. Si Pauline Luna po. Ang mga gamot at vitamins ng United Home, tulong para protektado ang pamilya ko. Bahay ko to, protektado ko. Bahay ko to, protektado ng United Home. Gamot na panlagnat, na masarap at sulit. Si Pauline Luna po. Para sa lagnat ng anak ko, United Home Kidulets. Bahay ko to, protektado ko. United Home. Si Pauline Luna po. Para etchopuera ang virus, mag-United Home C-Tab at C-Tab Premium. For as low as 2 pesos 30 centavos SRP. Bahay ko to, protektado ko. United Home. Unilab yan. Paracetamol is the generic name of United Home Kidulets. Ascorbic acid and sodium ascorbate are the generic names of United Home C-Tab and C-Tab Premium. If symptoms persist, consult your doctor. Inihahatod sa inyo kang Department of Environment and Natural Resources, Regional Office No. 5, ang programang Kapalibutan Ta at Tamanon Ta. Kapalibutan Ta at Tamanon Ta. Programang magtataunin informasyon asin kaaraman, manangod sa satuyang kapalibutan, asin sa mandato kan Department of Environment and Natural Resources. Sa tunghinanyugon, kada Webes alas 11 sa alas 12 nin pagkaudto, Kapalibutan Ta at Tamanon Ta. Hatod sa Indo kang DENR Regional Office 5 asin kan istasyon na ini. Tara na, sabay ka na. Tara na, saan ka ba pupunta? Maraming mabibili sa presyong abot kaya. Huwag magalinlangan, huwag mag-isip. Shopping need not be expensive. Yashano Mall. Yashano Mall. Yashano. Ang new normal kasama ang Gen Z. Face mask? Check. Face shield? Check. Alcohol? Check. Sapat na ba para sa depensa at proteksyon? Dapat may Gen Z din araw-araw. Ang Gen Z Vitamin C ay nakakatulong magpalakas ng immune system. Kasama ang proper diet at exercise, may laban sa impeksyon, may distancing sa sakit, proteksyon at depensa sa labas at loob. Ito ang new normal natin. Gen Z Vitamin C. May laban tayo! Ascorbic acid is the generic name of Gen Z. If symptoms persist, consult your doctor. Abangan sa radyo DZGB ang programang Usapang Consumer at Negosyo. Programang magtataunin kasimbagan sa saindong mga kahapotan tungkol sa pagninegosyo. Magdadara nin kadagdagang impormasyon mapadapit sa mga diretsyon nin mga konsumidor asin mga giya kung paano maging mga responsableng parabakan. Usapang Consumer at Negosyo. Mataon pagnigbid sa mga matrayumpong negosyante asin sa mga establishmento di negosyo na may marhaing na kontribusyon sa komunidad. Usapang Consumer at Negosyo. Madadagog na kada ikatulo asin ultimong biyernes kan bulan alas 11 nin aga sagod alas 12 nin udto sa laog kan programang Aramon Yato. Usapang Consumer at Negosyo. Ihahatod sa Indog kan Department of Trade and Industry Region 5 asin kan DZGB. Usapang Consumer at Negosyo. Abangan. Start twerking like Miley. Tingog kan Banwaan. Twerking like Miley. Tingog kan Banwaan. Pio Fernandez. Diretso na kan mga istorya diyan sa luwas. Si Luens nasa linya. Luens, marhay na aldaw. Go ahead na.
Salamat tabi Sir Pio, inumaw kan mga kapitanes sa Legazpi Port District Area si Legazpi City Health Officer Dr. Fulbert Alec Gallego pagkatapos na iyo personal na nag-house to house sa mga manlain-lain na mga barangay sa area mga nakalihis na aldaw. Ini anano tarang kan DZGB News pagkatapos na magpaabot din pasasalamat sa Kapitan Eric Simbrizuela kan Kapantawan asin Kapitana Mafe Velasco kan Barangay Peñaranda PNR site kaso mga senior citizens asin mga PWDs na kinakaipuan ngunyan na bakunahan asin medyo maluya-luya na dahil na nakakaluwas mismong si Gallego ang nagbarakuna sa mga ini ngani na ma-attain kan syudad ang paggabot kan aldaw kan pinagaapod na herd immunity. Yan anapod ka ang duman baga sa US sa mga gangsta. That's one hell of a guy. Roger to that. Talagang yan ang tunay. Magayon yan. Gunmuan si Doc Fulbert mismo. Hinarong-harong sa mga barangay na inagihan niya. Roger to that. Okay. Kung matatandaan, kinumpirmar man ang ni DOH Region 5 COVID-19 Vaccine Coordinator and spokesperson Dr. Rita May Angbon na pinag-iinggan niya man ang pag-mobile vaccination o pag-house-to-house vaccination para sa mga A2 asin A3 ngani na mabawasan ang pagparadakol manin mga severe cases asin pagkagadan na konsideradong ang mga nasambitan ng priority group nasa vulnerable sector asin kinakaipuan talagang bakunahan. Okay, di perang barangay so naagihan ni Doc Fulbert? Sa palibot tabi Sir Pio kan Legazpi Port District Area ang nagkumpirmar sa DZGB News si Kapitan Mafe Velasco buda si Kapitan Eric Simbrizuela. Yan, ano yan, ididiretso ni Doc Fulbert na magayunon yan na sistema. Ididiretso tabi Sir Pio tapos ang pinagpipili so talagang mga maluya-luyana buda so talagang day nakakaluwas. Magayon na sistemaan. At least tama yan na digdingo na sa densely populated area lakaw na Doc Fulbert, ano? Roger to that. Kaito baga, ang konsepto kan pagbabakuna dapat sa sarong lugar na aprobado ang environment kan DOH. Roger to that tabi, Sir Pio. Ngunyan tinurusan naan, pwede na magharong-harong mismong ang health officer na kan Legazpi ang nagtutudok sa mga barangay. Roger to the tabi, Sir Pio, tangani lang makatabang man ang syudad sa pagnakulnin bilang kan mga target na bilang kan mababakunahan sa A2 asin A3 asin padagos ng mabakunahan ang kadaklan pa sa mga nagdidimand na mabakunahan sa priority group A4. Iyan, okay, sige. Kung kaya susug kay Brizuela asin Velasco, sobra sinda na nagpapasalamat may kinaaraman digdita naging modelo si Gallego asin day ni nag-iisip ng kapagalan makapagserbisyo na sa mga nangangaipong bakunahan na dakula ng kagianan daw inisusog sa inda na unofficial iyo na mismo ang nagdadayo tangani ng itao ang pagbabakuna. That's one hell of a doctor na sistemang yan. Magayonon yan. Roger to that. First time sa ibang lugar daig ka yan Wara, Legazpi sana ipadagos ni Doc Fulbert. Kudos. Sa Ludumisa sa imo, Doc Fulbert tabi. Idiretso yan tabi. Roger to the tabi, Sir Pio. Nagtutulay-tulay pati si Doc Gallego sa sa may dikit dyan sa may Kapantawan. Tangani ka na makadayo sa mga harong. Okay, sige. Roger, so yan tabi, Sir Pio, ang mga dagdag pang istorya hali sa Legazpi Port District Area. Ako po, si Luwens Bursi Barcena. Salamat, Luwens. Sige tabi, Doc Fulbert, keep up the good work. Idiretso mo po yan, lalong-lalo na digdi sa mga mahibog na lugar na mga residentes, sa Legazpi. Tama po yan, Doc Fulbert. God bless tabi and keep safe, ha. Idiretso, yan na pagtudok sa mga dain na kayang magpasiring duman sa vaccination centers, sites, kan Legazpi. Ma-encourage yan ang mga nasa tama ng level kan pagbabakuna. Sige, diretso kita kan istorya. Si Ans, nasa linya man. Ans, marhay na aga. Go ahead, Ans. Good morning, Sir Pio. Good morning sa mga parantabay. Sa mga dagdag man yatong bareta, may nakatala ang umabot ngunyan aldaw na Janssen vaccine sa Legazpi City Airport. Niyan konfirmasyon kan DOH Bicol matapos na ipaluwas ni Alcalde Noel Rosal kan Legazpi City ang informasyon kasuod na may additional na bakuna na posibleng umabot ngunyan aldaw sa tuyang syudad. Sigun sa DOH Bicol, alas 11:40 pagkaaga ngunyan na aldaw nakatalaan na makaresibi naman sinda nin alokasyon kan nasambitan ng bakuna gikan sa sentral na opisina ninda o kaya ining DOH Central Office.
Alagad sa ngunyan, di paninda na itatao ang eksaktong bilang kung pira ang alokasyon naman kan Janssen vaccine, digdi sa Kabikolan, partikular na sa syudad kan Legazpi. Kung magigirumduman kan nakalihis na semana, enot nang nagpadara ni nasiring na bakuna sa islang probinsya kan Katanduan sa Singunyan, posibleng makakuha naman nin alokasyon ang iba pang mga probinsya digdi sa Kabikolan, pati naman ang syudad kan Legazpi asin iba pang mga konsideradong high risk sa helang na COVID-19. Mentos tanto sa ngunyan, nagpapadagos man ang pagbabakuna ni Sputnik sa SM City Legazpi asin sa Ayala Malls kung saan susug kay Rosal o kaya pwede makakuha ka na sa bitan ng bakuna ngunyan daw, iyan mga QR code registrants, mga walk-in senior citizens asin mga PWD. Sa ngunyan, ang gobyerno lokal kan Legazpi sa Panginot ni Rosal naglalaom na makaibaman ang syudad kan Legazpi sa alokasyon kan Janssen vaccine, lalo pa na sa ngunyan mas pagpapakusog paninda ang kampanya kontra sa nasambitan ng helang. Roger! Tabi sa Pio ang mga impormasyon pa digdi sa Albay District with Boy sa Mobile, Ans Galaro, DZGB. Salamat tabian. Sa istorya kasabay si Boy sa Mobile, ang padagos na pag-abot man kan mga bakuna, tama po yan. Para sa tuya po digdi sa syudad ni Legazpi. Sa tuyang mga mensahe, pag nakastigo ang APEC, asin mapahali, sigurado mag-gov, mag-kong, tudi o mag-mayor kang Legazpi, gana ka na kong pido, kampanya mi ika, pigsabay. Kunday palan magibuhan ki para na mapahali ang APEC, asin may mag-take over kailakan albayano. Day pala na maasahan na talaga na masurog sa mga konsumidor. Aram mo tabi, tigre-respetar ta iyan na ideya baga padingnal na mag-aali ng APEC. Okay, madali baga magtarap ka na pade. Madalion mag-conclude because that's out of emotion, and so emotion na naka-base man sa experience na bako tul-tul na serbisyo ng kuryente. Pero pag tumaram ka pahalion, ano ang masunod? Isay po an over. Diba? Sisay an kapag ali at madalion sa ng padignal, tumaram sa ng APEC. Sige, dahil minatapusan ang kontrata, mahali na kamo. Mahali na kami. Okay, parakpaka nagali na. Pagkaaga na kita. Who will take the cudgels sa pagpadalagan kan serbisyo nin kuryente sa Albay? What is your option na pag humali halimbawa ang APEC ta nasunod sa kagustuhan mo, pagkaagayao naman sa solusyon mo? Iba pa ding remember, kan naputulang kita ng kuryente ka ito several years ago, nagkapirang aldaw bagay ito o oras. So, to danyos is immeasurable. Garuman sa naampa din, nagdadalaga ng auto mo, nagdiferensya sa alanganin na lugar. Dahil na nag-aandar sa auto, sa kadagitan mo, grabe so sa imong na makaabot sa dudumanan mo, sa kadagitan mo, lumayas kang driver ka. Pwede luminayas sa driver. Taday kang kamugtakan, nagdiferensya sa auto. Pagkil sa palibot. Yung ibang driver, kaya kita mahal, sa iba padalagan kan auto. Iyan po ang gustong sabihon na Congressman Garbin. Kundi, sangun yan, tanuson sana sa mga nahihiling na posibleng sala na ang resulta, iyon na nga ini na sistema nin supply as in serbisyo ng kuryente sa Albay. Iyan po ang punto dyan. Madali sana magtaram, mali lumay. Pagkatapos na? Kaya, yan. Iyo po ha. Okay, saro pang text tabi digdiman sa tuyang programa. Good morning, Sir Pio. Kung Garbin is 100% correct. Dapat, Sir Pio, i-audit ang APEC just like Meralco of overpricing because of market manipulation. So mga aligasyon bagay na dapat ibalik sa Albay consumers ang sobrang siningil ng APEC. Thanks, Sir Pio. Sige, saro man iyan tabi. Iyon ang puntong, iyan ang tiga-drive out ninda Tumatanos, gabos-gabos, for the benefit of us all. Tabi Sabi digdi,
Siguro po tamang oras na to para isulong ta ang right na may sa diri baga kita na geothermal. Nyata ta hanggang ngunyan, we are at the mercy of many capitalist abusing us. Pakipaliwanag po bakit tayo bibili may sarili baga tayo ng mga albay na geothermal. Maybe it's high time we albayanos should get the dividends of the power generated from our own geothermal. Geothermal, yan. Sa tuyang mga listeners. Ano tabi? Palitan po ng officials na members ng Be Honest If Others Cannot. Sabi kan mga yaon man, mga mensahe ano. Bago kita mag station break, budabang news break, ito po muna ito pala 43rd wedding anniversary ngunyan ni Madam Audrey Teves Liave. Yan, happy wedding anniversary tabi Madam Audrey Teves Liave, buda sa sayang agum na si Dennis Liave. God bless you, classmate niya sa Vira Catanduanes. Sabi digdi. Yan. Si Madam Audrey Teves Liave palang, buda si Sir Dennis Liave. 43rd wedding anniversary ngunya ninda. God bless you da tabi, hali sa classmate mo sa Vira Catanduanes. Ege, dyan lang po ka mo, tamabareta si Angel, alas 10 buda may mga hanap buhay kita. Si Pauline Luna po, ang mga gamot at vitamins ng United Home, tulong para protektado ang pamilya ko. Bahay ko to, protektado ko. Bahay ko to, protektado ng United Home. Gamot na panlagnat, na masarap at sulit. Si Pauline Luna po, para sa lagnat ng anak ko, United Home Kidulets. Bahay ko to, protektado ko. United Home. Si Pauline Luna po, para etsapuera ang virus, mag-United Home CTAB at CTAB Premium for as low as 2 pesos 30 centavos SRP. Bahay ko to, protektado ko. United Home. Unilab yan. Paracetamol is the generic name of United Home Kidulets. Ascorbic acid and sodium ascorbate are the generic names of United Home CTAB and CTAB Premium. If symptoms persist, consult your doctor. Yes! May ipapa-smart padala si Mama! Saan ko kaya pwede i-claim? Pwede dito, Suki. Yes, claim here. Kahit saang smart padala agent mo gusto i-claim ang padala, ngayon, pwede na. Cellphone number mo na lang ang ibigay sa magpapadala sa'yo. Yes! Kayang-kaya ko na mag-claim anywhere, basta smart padala. Customer must present a valid ID. Paymaya Philippines Inc. is regulated by the Bangko Sentral ng Pilipinas. Kayang-kaya na mag-claim anywhere. Basta smart padala. Cellphone number mo na lang ang ibigay sa magpapadala sa'yo. Sa buhay ngayon, gets namin na kailangan madiskarte para buhayin ang pamilya. Kaya you should take care of your health. Gets ka na ng Wilkins Pure. Sure na pure quality water na may global purification standards. Dahil deserve mo ang good health, mag-Wilkins Pure. You are worth a Wilkins. A product of the Coca-Cola Company. Drink Wilkins Pure. Pure quality water for 11 pesos SRP. Radyo Balagon ka ito. DZGB ngunyan. Anainot, pirming nanginginutan. Always number one. Always number one. DZGB 729 kHz. Enot sa Bareta. Enot sa Gabos. Alas 10:03. Hali sa DZGB News Base, ang pinakahuring bareta, oras-oras. Gadan ang sarong Pinoy sa Myanmar dahil sa COVID-19 kanakaaging Domingo. Inian kinonfirmar ni Philippine Ambassador to Myanmar, Eduardo Capunan Jr. sa tao ka naglalalang kaso ni na Helang Dumana. Sigun kay Capunan, nagkakaubusan na nin supply nin medical oxygen sa mga ospital sa Myanmar dahil sa nagdadakol na kaso nin COVID-19. Sinabi niyang ang Pinoy na ini nagkaigwan nin COVID-19 na tinamaan na nataan na mananin oxygen kan sa iyang employer, alagada pag-abot sa ospital, wala na siyang oxygen. Kan mga nakaaging aldaw, initaas na sa alert level 4 ang sitwasyon sa Myanmar kung sa ina, pagrekomendar na mag-evacuar na ang mga Pinoy na nagtatrabaho duman sa lugar.
Yan ang pangalas 10 na bareta, halidigdi sa DZGB News Base. Ako po si Angel Mustaza. Ang mga baretang ini hatod sa Indo kan mga minasunod. Neozep Tablet. Neozep ang mabilis sa sipon at lahat ng kasama nito. Bear Brand. Bumili ng Bear Brand tuwing sweldo para may tibay araw-araw na Proxen Sodium Scalan. Sa Escalan, mas gagaling ka sa arthritis o rayuma. Downy, magbagong buhay na! I-Downy kontra kulob ang buong labada. Unilab, alagang tunay, alagang Pilipino. For more information about Unilab and its products, go to www.unilab.com.ph. Mega One. Ang Mega One ay may 21 sangkap para matulungan ka sa iba't ibang karamdaman tulad ng diabetes, high blood, stroke, arthritis, kidney failure, cancer, viruses, at iba pa. Tumawag kay Doc Joey Bitito sa 0998-975-8121 or 0917-853-8933. Sa inyong nadango ang pinakahuring bareta, oras-oras sa DZGB. Dakol gibuhon? Take Farex Vitamin B1, B6, B12. Tabanganing malikayan ang pangangalambre asin pagkabublay kan isip. Kapag busy, Farex Vitamin B1, B6, B12 oral daw. If symptoms persist, consult your doctor. Farex B Complex. Tulong para iwas ngalay at pananamlay ng isip. Mag-Farex B Complex Daily. Tanchuling College, running towards its vision, offers education for all levels ranging from kindergarten to college. A place that encourages diversity in teaching methods, creating a culture of excellence in education. We have analytics and technology available to our enrollees. In the past 2 years, the college has made a name for itself, competing with the top schools in the region. The Tanchuling College Incorporated is now accepting student applicants. Courses offered are Bachelor of Science in Nursing, Bachelor of Science in Midwifery, and Bachelor of Science in Hospitality Management. The school offers the whole K-12 programs with a special emphasis on senior high, including Accountancy and Business Management or ABM, Science, Technology, Engineering and Mathematics or STEM, Technical Vocational Livelihood or TVL, includes Food and Beverage, Bread and Pastry, Cookery and Caregiving. There's no tuition fee increase this year, and avail of scholarships offered such as FAPE, ESC, 100% off valedictorian and 50% off salutatorian, and a 3,000 pesos discount will be given to the first 100 enrolled of senior high. For more details, visit us to know more about other discounts. Avail now, hurry, enroll now, and reserve your slot while available. Pagkatapos ng napakaraming trabaho, sino ang kaya pang mag-asikaso sa bahay? Syempre, yung di sakitin. Ang naka-Enervon araw-araw, may more immunity. Tulong para makaiwas sa sakit. With proper diet and exercise. Unilab yan. Multivitamins is the generic name of Enervon. If symptoms persist, consult your doctor. Siya ang servidor na may puso sa tao. Adrian Salceda ang pangalan niya. Sa pagtabang tunay na malalaoman. Adrian, si Adrian Salceda. Yan si Adrian, talaga naman. May maray na pag-gobyerno ang action man. Konkretong patinampo sa hararayong sidyo. Basta Salceda may maray na legasiya. Ang mga barangay, padaba niyang maray. Sa pulang gimawot niyang dubako lang negosyante. Serbisyong may puso, ang satong kaibuhan. Hatod ni Adrian, Adrian Salceda. Siya ang servidor na may puso sa tao. Adrian Salceda ang pangalan niya. Sa pagtabang tunay na malalaoman. Adrian, si Adrian Salceda. Inihahandog ng Goldshine Pharmaceuticals Incorporated ang Magkape at Magkamilyon sa Jim's Coffee Raffle Promo. Ang isang entry ay dapat may kalakip na 5 sachets. Any combination ng alingmang Jim's Coffee product. Ang mga proof of purchase na ilalakip ay dapat may expiry year na 2021 onwards. Ilagay sa puting sobre kasama ang pangalan, edad, kompletong address, contact number, firma. Kung anong Jim's Coffee variant ang inilakip, ang pangalan ng tindahan kung saan binili ang Jim's Coffee at ang promo title. Ihulog ang mga entries sa mga partner outlets nationwide. Magkakaroon ng preliminary draw kung saan 6 ang pwedeng manalo ng 100,000 pesos at 27,000 pesos sa bawat partner outlet. Ang grand draw ay sa December 22, 2021 kung saan isa ang maswerteng mananalo ng 1 milyong piso. 1 million pesos. Ang kanyang partner outlet ay magkakamit ng 100,000 pesos. Mayroon ding 27 winners ng 27,000 pesos each. Magkape at magkamilyon sa Jim's Coffee Raffle Promo. See posters and print ads for more details. Promo period is from April 9 to December 5, 2001. Per DOH FDA CFRR permit number 0133 series of 2001. Lolo, Lola, 1 taon na tayong nahiwalay dahil sa quarantine. Miss na po namin kayo.
at inyong masasarap na luto at pag-aalaga. May bakuna na raw po sa COVID-19. Kunin niyo po ha. Kapag nabakunahan na ang lahat, makakapiling na muli namin kayo. Ingat po. Kung ikaw ay edad 60 pataas o may iba pang karamdaman, magparehistro na para sa Res Bakuna kontra COVID-19. Res Bakuna, kasangga ng bida at ni Lolo't Lola. Sarong pagirumdom, hali sa DOH Bicol Center for Health and Development. Ang Bicolano, oragon maghigos, kaya sarong lakas banat sa malain-laing hilang. Rexidol Forte, lakas banat sa bagha. Kulog kan payo, kulog kan hawak, asin kalintura. Sa oragon, Rexidol Forte, lakas banat sa aba. Unilab yan. Paracetamol caffeine is the generic name of Rexidol Forte. If symptoms persist, consult your doctor. Ma, sa futuro, mapatindog ako nin mansyon para si mo. Engineer ang pangiturugan kan bunso ko. Dakol nin angat na kaipuhan malagpasan, tanganing makuha ini. Kaya ngunyan pa sana, pinapatibay ko na siya. Maray na sana may tibay hali sa Bear Brand Swak. 10 pesos sana. Sigurado ako. Kompleto sa tibay, tabang pampakusog kan resistensya. Tibay ang puhunan, tanganing maray, ang futuro. Bear Brand Swak. 10 pesos sana. Kumpleto refers to preserve of tibay resistensya nutrients, which are 100% vitamin C, iron, and zinc, based on Rennie 4 to 6 years old with 3 balanced meals. Bear Brand fortified powdered milk drink is not suitable for infant feeding and is not a breast milk substitute. 10 pesos is the suggested promo price. Promo runs from July 1, 2021 to September 30, 2021 per DOH FDA CFRR permit number 0203 series of 2021. Harapin ang hamon, mga true hero. Sa neuropathy di magpapapigil. Pag namamanhid, nangangalay, o may tusok-tusok na ramdam, mag-neurobion na. Neurobion, neurobion. Take clinically proven Neurobion. It helps treat nerve damage and helps regenerate the nerves with proper diet and healthy lifestyle. Vitamins B1, B6, B12 is the generic name of Neurobion. If symptoms persist, consult your doctor. Thinking about quality learning towards quality education? Divine Word College of Legazpi is always here to deliver what you need for education. In the face of the pandemic, this school year 2021-2022, DWCL continues to offer quality academic programs and services through flexible learning platforms. DWCL is a prestigious, service-oriented Catholic institution with PAASCO Level 2 accredited programs. It nurtures young people to become moral and intellectual professionals, individuals with dignity, integrity, and service orientation, God-loving persons who want to make a difference in the world. The online and on-site enrollment processes for grade school, junior high school, and senior high school are now going on. The start of classes will be announced later. For college and graduate school program, the online and on-site enrollment for summer classes will be on June 15 till 16, 2021. Classes will start on June 21, 2021. Then, the enrollment for the school year 2021-2022 first semester will be on July 5 till August 10, 2021. Classes will start on August 11, 2021. No tuition fee increase and reduced miscellaneous fees. Divine Word College of Legazpi helps you realize your dreams. For increase, please visit the Admission, Guidance, and Testing Center or check out our website dwc-legazpi.edu and our Facebook page. You may also contact telephone numbers 480-2148, 480-3108, or mobile number 0910-371-8602. Divine Word College of Legazpi is concerned with your safety and your future, your success. Our word. Pag ang kababaehan, igwa man na itabang, digdi sa barangay. Salamat di Congressman Fernando Di Cauledo na kami. Hinibo niyang produktibo, Diyos mabalos nun sa imo. Kami ang mga kababaehang ibig sa barangay San Jose, Ginubatan, Albay. Iyo ini ang Taranuman Project ni Congressman Fernando D. Cabredo. Dr. Aquino here with today's ginhawa tip.
Para may bilis ginhawa sa sipon, kailangan ng fast-acting na gamot that protects your respiratory cells against sipon-causing viruses at mapabilis ang recovery. Minsan kasi, di sapat pagpahid lang ang solusyon. Bitin ang ginhawa. If symptoms persist, consult your doctor. Di sapat ang pahid-pahid sa sipon, kaya para may bilis ginhawa, dapat mag-Neozep ka na. Neozep for complete cold relief in as fast as 15 minutes. Unilab yan. Phenylephrine, hydrochloride, chlorpheniramine, maleate, paracetamol is the generic name of Neozep. If symptoms persist, consult your doctor. Neozep, ang mabilis sa sipon at lahat ng kasama nito. Usapang Rayuma. Aroy! Naggamot na ako pero maga pa rin. Pare, mas magaling dyan, Skelan. Check na mas magaling. Mas tipid kesa leading brand. 950 SRP lang. Mas magaling nga. Ayos na ang Rayuma ko. Skelan! Unilab yan. May anti-maga ang Skelan na wala ang paracetamol. Naproxen sodium is the generic name of Skelan. If symptoms persist, consult your doctor. Tingog kang Banwaan. Pio Fernandez. Thank you so much sa padingnal. Doro-diretso kita kan mga istorya pa dyan sa luwas. Nakalinyada po ang tropa. Kompadreng Al. Go ahead, good morning. Good morning, pade. Kay Puhan Giraray Palan Pukpukon Pagiramdumon ang mga barangay official man o residente sa paglilinig sa saindang kanya-kanyang lugar. Yan ang nanotaraan na Padeng Pio pagkatapos na na-evaluate na ang mga barangay may guminana na sa primerong bongkaras. Kan programa kan gobyerno provinsyal ni Gobernador Alphonsus Bitsara itong clean and green na sa ngunyan yun naging nadalan para talagang nagkorontesan sa palilinigan ang iba-ibang mga barangay. Alagad ngunyan na medyo kalmado ng programang ini naman balik sa dating gawi. Iyo na nga di bagaso pigdataram ta ka ito. Pagkatapos kan awarding, ano so ipapahiling na gawi-gawi kan mga barangay. Correct. Kumbaga, nag-ibo sa na dahil sa premyo. Yan, duman sa nagtapos sa istorya na ang katuyuhan kaan na Governor Al is mapuna na lamang so attitude, so ugali na sige ang paglinig may premyo o dae. Correct. Pero talagang mamundo na si rin kanang sitwasyon sa paglibot-libot sa ibang mga barangay, lalo digdi sa may feedback sa tuya, digdi sa may barangay istansa, patutukad, nagaro buminalik naman so dating mga pagtarapok ni ate na naiidaw man bago sa nasa istansa kundi sa iba pa mga barangay siri man kanang sitwasyon na naiidaw man so pagiro kan mga opisyal bako sa na opisyal so tubagang tupad naroon naman da sa tupad kan dakol na mga nagkabiripesyaran kayo ni aktibuhon man so paglilinig pero nga na medyo kalma sa tupad dahil na natutupad so sa indang gibo na malinig talaga siring kanobreto kan gobyerno provinsyal na maging gawi na kan lambang saro bako sa kan opisyal kundi kan lambang saroan pagdisiplina paglilinig sa palibot alagad sa kunyan dahil kan pagkalma naman kan nasampit ng programa iyon naman ini ang nangyayari balik sa dating gawi ang iba-ibang mga barangay. Roger. Yan pa ba ang informasyon digdi sa Albay District, Alarmario, DZGB. Salamat kumpadring alhali dyan sa Albay District. Dumang kita sa 3rd District. Labo-labohon tayo ni kumparing Jim. Marahay na aga, go, go, go. Yes, salamat tabi, pade. Marahay na aga sa mga para antabay. Ayaw kita digdi sa pinaka-rayo-rayo na aplan barangay Kanpulangi. Yan nga niya kita digdi sa pagtugay-gay. Kaining turnover of electric meters switch on of power supply from Bapa to APEC. Yan, hali na sa Bapa, pasiring na sa APEC. Ano? Sarong harayong lugar dyan sa Pulanggi. Almost 1 year na sinda na daing supply ki kuryente. Yan digdi si Kapitana. Kauro nung talaming si Kapitana. Excuse me po, Kapitana. Ako na lang madirect na mahapot sa imo ta na ma-apply kita kan social distancing. Sige. Si Kapitana ni Lisariba. Kapitana, ining barangay Lidong, part man sa naan dahil ki supply ki kuryente. Opo.
Ining ba sa asid yung guto? Opo, so na presit yung guto, blidong ko lang galbo. Pirang bulan na kamong supply ki kuryente dito. Punto kan last typhoon ruli. Typhoon ruli? Opo. Na-disconnect ka mo o kaya nawarang ki supply dahil ang katong distroso kan bagyo? Opo. Dahil man totaling pinag-disconnect ka mo dahil lang tayo nakabayad? Di man po. Bagyoan kausa. Ngunyan niya tatalo yun na dahil na konektaran ki kuryente, supply kuryente. Kami po kaya, ang last typhoon ruli na alian. So, mga member ng bangka, gusto na nila mag-transfer. Aabo na nila ng papa? Opo. Actually, ang bapa, permi man po kami bayad. Kaya lang po, kung sa parang mas magaling connect. Kung yan po, ang napabuti kami na ito niya sila ay i-transfer sila. Mana, nag-auro yun kami. Kaya nagbayad na kami ng arrears ninda. Niladan nila sa arrears ninda. Tapos, nagbayad na kami ng bill deposit. Para matasilan kami. Pero po, naglako kami ng papeles. January pa hanggang na July. Pero po, dahil po sa mga papeles na medyo nakakaulang, kaya naaloy-aloy. Sa madaling sabi, sa proseso lang kan papeles na aloy-aloy ka mo? Opo. Tapos paano Gari may nabanggit ka sa bago na may intervention ni Congressman Joey Salceda? Opo, kasi po, dahil talaga kami kami si Pag-Idrian. Idrian Salceda. Tapos rani man niya kay Congressman Joey? Siguro po, kasi po. Kaya, nagpapasalamat po si Pag-Idrian. Dahil, aksyonan man, nakausap niya sa team ako, kaya sabi nga nila, na-realize na mo niya na ang natawa na kami ni pabot na na-apik na ka makonektado. Tapos mo, pag-phone mo niyan, switch on magkakakuryente na. Opo. Pirang habitantes mo po na mabibenepisyaran ka din? 69 na mga 69,000 households. Ganda po ang nakamember sa Papa. Thank you so much. So at least makakabalik na sa normal na napag... Kaya, for dahil po, dito yung sa iba na po sa council po, hindi naman po talaga gustong kunya din ma-transfer. Kasi po, sabi po naman sa APEC, kapag naman po, kami lang daw po ang kauna-unahang na i-transfer sa APEC, from BAPA to APEC na i-transfer kami. Kami po na ang kauna-unahang. Thank you, Salva. Very good. Congratulations sa Barangay Montabi Cup. Sa liderato mo natural. Kapitana Nili Sariba. Okay, so may gusto ka pong pasalamatan taga Kapitana Tabi? Nagpapasalamat po ako kay Kapitana. Si Mayor man po, dahil si Mayor nagkauman po nila. Tapos po, sa mga barangay captain na ka-eriba po kasi nag-meeting man po kami na gusto talaga may-transfer. Sa council po, lalong-lalo na po sa barangay council kansido, sa grupo po ni Captain Salceda na grabe po ang pasalamat nito. Sabi nga ni, nagsuporta po. And of course, kay Congressman Joey Salceda, 2nd District. Po, and of course, Congressman Joey Salceda, 2nd District. Sa mga nagsusuporta po sa MUYA, grabe po ang pasalamat nito. Thank you so much po, Kapitana. Okay, so yan, thank you so much. So yan, Tabi, pare, si Kapitan Nelly Sariba, kan barangay Lidong. Pinakapuro-puro hinaini Tabi pa di pala na barangay. Digdi sa Plan Barangay kan Pulangi. Yan, nadigdinailing ko digdi si mga taga-APEC sa pamamayan ni General Manager Apo Alvarez. Cap Adrian Salceda. Yaon si Cap Adrian member. Yaraon na di kita pade sa mga oras na ini. Magalat-alat na sa riding kan simpleng programa kayo. And pasunod na. So switch on power supply from BAPA to APEC. Yaon presente sa ining board municipal board Adrian na Salceda. Board member Adrian in the may matawon kere ko na kun pwede nga nito di natural ta member kan sa Sangguniang Bayan. Yes, Ayan si Pading John Villar na ilingko, dating Vice Mayor Cherry Emilia. Dating Mayor Cherry Emilia. Si Saiban mga yaon ding opisyal.
Kadakol na kaya nagapuan na tapi pa rin. Roger. So yan ang una. Ang sa mga dagdag na informasyon halin sa Barangay Lidong. Si Jugotob, Lidong, Pulangi Albay. Jimmy Nasalita, DZGB News. Salamat kumparing Jim, Renz and Pading Jomar. Okay na tabi. Inabot na kan oras tanganing sumasunod na makapuon ning at least horarani po sa termino kan programa. Salamat kan sa ido pagantabay amang Diyos ang magbantay. Tingog kan Banwaan. Pio Fernandez. Sa indong nadangog ang programang Tingog kan Banwaan. Salamat kan sa indong pag-antabay. Abangan ang masunod na programa. Hinebra ako, Hinebra tayo, may kasama ka sa bagong hamon. Hinebra ako, Hinebra tayo, may bagong tapang sa One Hinebra Nation. Matapang ako, matapang tayo, may kasama ka sa bagong hamon. Matapang ako, matapang tayo, may bagong tapang sa One Hinebra Nation. Drink responsibly. Kasama mo ang Hinebra San Miguel na bagong tapang sa One Hinebra Nation. Drink responsibly. Lonely, napaka-lonely, wala kong kasama pag ako